Sa SM City, kasama ko yung classmate ko for how many years? Ngayon na kami nagkita. Ilang years yan? Si Mary, 16 years. Diyos ko, ang tagal. Ngayon lang kami nakapag-banding ulit. Kailangan niya mag-rest. Ilang months siya mag-rest? 2 months. 2 months. Babalik siya February, kaya banding-banding muna kami pag may time. Siya pong nag-ganyo sa akin mag-vlog din. Yan. Kaya may nag-vlog na rin ako. Siya rin. Good luck sa channel namin. Hinintay lang yung order namin. Kaya nandiyan na. Ano yung order namin? Ano po na ni ma'am? Apat po. Namin. Tangkong. Ay, ako na. Makakali ko tsara? Videoin nini. Imo ni. Makakali ko tsara ni. Ako na makuha. Ako na ako na. Ilang ba? Parang may makain tayo. Yan. Namit. Namit eh. Kasi walang chowking sa abroad. Yan, na-miss niya yung chowking. Noodles lang meron doon. Na hindi ko afford. Afford niyang bumili, kaya lang. Madaming Sa pera. pinapakain. May pinapakain hayop, may pinapakain tao. Pusa, baboy. Christmas! Sampi namin handa. Merry Christmas, ma. Merry Christmas! Merry Christmas, Clay. Hello. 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 Merry Christmas, Clay. Hello. Tilapia. Pagawin. Masarap pag inihaw ng tilapia. Tapos sausawan. Cheers! Merry Christmas! Ang gamay ni pila ni hay. Bilang gamay bird, combo bird.
Pila daw? Ah, 40. Sinungkod mo? Kaya ka live ka? Video, teka, vlog. Yan si Mariel. Sinapod mo ikaw lang? Oo. Kami nga mo, ka pa na. Christmas mo. Ayun, go. Yan sinungkod mo? Kari magulang ko. Ay. Makaon ka tani. Down. Bugatti ka, abi mo. Bugatti ka. No, down. Down. Bugatti ka, okay.